tikman natin. Sarap. Cut. Kamir magibuang ni mo yun. Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Rafi Yuan, yung mahal mo. Nani? For today's video guys, is panibagong araw, panibagong mukbang naman tayo ngayon. Ang mumukbangin natin ngayon guys, ito ang charan! Ito ang native chicken guys. Gawin natin tong litson. So ano pang hinihintay natin? Gawin na natin to. Let's go! Simulan na natin yung pagkatay nito. Kasama ko si Parchol guys. So ngayon guys, simulan na natin to. Let's go! Bilang ng araw mo. Ito na guys. Kinakabahan. Parang nalaman niya na siya ang susunod. Taigit ko siya guys. Malapit na guys. Maliligo siya guys, maliligo. Matik na. Matik na guys. So ngayon guys, nakaready itong kawayan para dito natin itusok yung kibot sa manok guys sa paglilitson. So ngayon, si Parchol guys, kumukuha ng mga kahoy para gagawin niyang apoy. So guys, nangunguha na ko guys para gamitin pang luto ng manok. Yung mag-asal tayo. Dito. Parang mag-ano tayo guys, mag-camping. Lulutuin natin ng manok. Ito guys, nag-init kami ng tubig para dyan maliligo ang mga manok. Para matanggal ang kanilang mga balahibo. So ngayon guys, yung mga tropa ko guys, ganito ang ginagawa nila dito guys. Ito naman si anong pangalan mo boy? Boy. Anong pangalan mo? Guys, yan si Boy Gcash. Yan. Yung pinadalan sila ng 1.3. Yan, tsaka utang nila 700 lang. May sukli sila ng 600. Tapos. Ito guys, ano lang ako ng apoy guys. Magdangilag. So ngayon guys, si Barchol guys, gumagawa ng apoy dito. Tingnan nyo. Ito na guys. Parang nagsimula ng nag-apoy guys. So ngayon guys, nagkuha tayo doon ng buko para yung tubig nito, ito yung gagamitin natin sa pag-marinate ng ating manok. So ito guys, lagyan natin dito sa manok guys. Gagawin na natin na mag-marinate ng ating manok. So nandito naman si Parchol guys. Siya yung mag-marinate ng ating manok guys kasi siya yung magaling. Ito pag guys, maghiwa ng sibuyas. Para gamitin natin sa lulutuin natin isal na manok. Ito naman guys, yung pangalawang, ito yung ahos na gamitin natin guys. Pangatlo guys, ito naman yung tinatawag lang sili demonyo. So guys, ano na tayo? Ito yung mga ingredients natin guys sa pag-marinate ng ating manok. Ito yung lemongrass guys na ipasok natin sa loob ng ating manok. Ito naman ang sa amin guys, tanglad. Yung iba, parang tinatawag nito ng lemongrass. Papasok natin dito sa loob ng tiyan ng manok.
Para dyan siya mabango. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Tumigil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tingulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay, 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 ilalim. Ilay, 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 ilay sa dilim. Ilay, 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 Lagay niya mga lamas dito guys. Sibuyas tsaka sili. Yung isa guys, parang masarap yung manghang. Yung isa. Daming sili. Kasama natin dito yung ano guys, Batang Quiapo. Parang talo na ako ng 500 nito guys. Login ako ng 500 nito. Wag, masisira ang buhay mo. Ito ng ating manok. Tutuhogin natin dito sa kawayan. Para pagkatapos na matuhog, dyan na siya ilalagay. Dyan. Dyan sa apoy. Ito na guys. Diba? Kita nyo guys? Ito namang isa guys. Yan. Ito na guys. Yo, magkuha ka ng pagtali dito. Yo, anong kunin nyo? Buli. Buli. So ngayon guys, tapos na natin tong na-sit up tong manok. So ngayon, isasarang na natin to sa apoy. So, let's go. ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Guys, malapit na maluto itong ating litson manok. Konti na lang ang kulang guys, maluluto na to guys. So, ipakita ko lang ito mamaya guys kapag maluto na to guys. So ngayon guys, naluluto na tong ating litson manok guys. Ang sarap nito. Natakam na ako ngayon guys. Tikman natin. May sausawan tayo dito guys. Ito, niglaway niya. Mainit pa guys ah. Sarap. Unang subo guys. Ay, pala-pala. Itinood. Yan na. Okay, lapo, kahungit ay. Kainit ra ba diri? Yan ang trapuha na rin. Kamir magibuang nimo yon. Lapo, kahungit. Mana, nahuro na tamatis oh. Guys, ang sarap guys. Ang sarap talaga magluto ni Parchol guys. Kinoy parchol. Lapo, kahungit. Usa ba gana? Cut. Ano? Guys, taba. Ano ba buto? Ito. Ililapot. Sarap guys. Sarap. Tikman natin ang luto niya. Tumay. Tumay na yung mga tumay. Sumahang. Hindi ka nahang eh. Sinang tumay? Yeah. Apila ya. Ay, boss. Tikman natin ang ano guys, ang luto ni Parchol. Ito. Aray mo. Ito yung
Ano ni... Kaan ba? Dali. Ano ni... Ay, dong. Ay, ba? Teher. Bigyan din si Teher ng ano. Litong manok. Ari diri. Ari ka. Kaher. Ay, Ari diri. tituyo ka na kay... Ay, dito kayo. Sige, sige, sige. Si Teher bigyan to ng litong manok. Iga siya. Ito ang sa kanya. Alin na yun. Di, kay wang kukuhanan dyan. Kaya dia di ka makitaan. Ari diri tubad mo. Di ka makitaan. Sarap talaga ang luto ni Parchol, guys. To. Parang nasa ibang mundo. Yes, bugas di here. Uy, bungkag kayo ah. Mananay. Ay, bukal kayang ayos na. Yo, sos yo. Di ko lang. Ari mananay? Ah. Ano lang? Siya. Ay, munggain. Ah. Wa may labot da. Pag mag-meeting mo da. Yan nga dali. Pag nama kay panda pag meeting da. Ay, saan? Bayad ng bihana. Kuha to Diyos. Unang kanta. Yan, yan naman. Gain na na. Mo nendo? Na man. Di. Ilag ni Noge. Andaman man. Lami mo din ni ano, no? Hmm. Kaon lang gawa mama mo. Ay, oh. Mananaol? Lagyan natin ng maliit na sauce ng siumay guys. Kasi parang manghang. So ngayon guys, pagkain muna kami. Thank you for watching this vlog guys. Babus!